Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood.
Siguro kanina nagtataka kayo, hindi nyo ako marinig. Pwes, ulitin po natin ulit. Good noon mga kababayan! Maya Pogto po Kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-usapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV, maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is February 22, 2023. Araw po ng Miyerkules. At ang petsa pong ito ay mahalaga lalo na po sa mga Katoliko dahil ngayong araw po ay ang simula ng Lenten season o ng Kwaresma. So, sa ang mga Katoliko po ngayon, usually, ito po ay parang kinikilalang obligasyon na makapagsimba ngayong Ash Wednesday at lalagyan ho kayo ng marka ng krus sa noo gamit ang abo. So parang simbolo po ito na nagmula ka sa abo at posibleng, hindi naman posible talagang magiging abo ka rin. Sooner or later, ha? At ito po yung mahalagang okasyon para sa mga Katoliko. And siyempre, ngayong Ash Wednesday sinasabing nagsisimula na rin ang fasting ng mga Katoliko. Speaking of fasting, marami sa mga Katoliko, palagay ko, ang nahihirapan na sumunod sa pagpa-fasting na ito. Ako, aminado ako, siyempre. Actually, ngayon ko lang nalaman na kapag palaga na itong panahon, kailangan mag-fasting. So, ito na po ang simula ng Kwaresma, ng parang sinasabi natin na yung pinaka Holy Week, kasi Holy Week, Monday to Friday lang yun. Pero yung pinaka general na na petsa ng Lenten season nagsimula na po today, ngayong Ash Wednesday. Hopefully, ang karamihan po sa ating mga kababayan na Katoliko na mananampalataya ay makapagsimba po ngayong araw na ito. At para po sa mga karagdagang balita at updates, syempre panoorin po ninyo ang aming mga news programs. And siyempre, mag-subscribe ho kayo sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page sa CLTV 36 Official. Mayroon pa hong isa pang Facebook page. Ito po ang CLTV 36 News. At ang aming IG account po ay CLTV 36 Official. Para mabasa po ang tweet sa aming Twitter, ang aming pong Twitter handle ay CLTV 36. Sa mga nais mapanood, ang mga nagdaang programa at episodes at latest uploads ng inyong programang Istasyong CLTV, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. At para sa karagdagang impormasyon at sa aming live streaming, i-type lamang po ang www.cltv36.tv sa inyong web browsers. May TikTok din ho kami, hindi ho kami magpapakuli. Hanapin po ang @CLTV36 sa inyong TikTok application. Samantala, ngayong araw na ito, ano bang ating topic? Question of the day. Nanong manyaman kanan, patse kauran, at mi paranon neman ng kutang ngay ni, at February pa, mangutang na kayo. King kauran, basan tanaw po rin kaya kayong komento. Sabi na pong Tom Sawyer, probinsya, kumusta ka bossing? Buro, tinapat sa Kalagang, Balacenas, Bap. Solved na ako kanita, pero balo mo, boss Tom Sawyer, probinsya. Buro, tinapa, ako bisa ko, itang ating burong mustasa. Ay, kanyama na po nita. Ne? Ang po pa sigurong tiltilan meng alubebe. Pisitanan meng kalamansi, ang po pampritong Balacenas. Winner yan, istong kauran. In komento na naman pong Liza Bonifacio Dintosian, Samporado, Tuyo, Pandesal, Ampong Kape. Sasabihan da po rin mga to, de nga liwan, Impong tuyo, sa samot de, king. Champurado, i-oily mi kaya. May nga nang makanyan, champuradong mi tuyo. O ako yung kung gumisane kang makanyan, pero deng pengari ko, ay, nuko, talagang to die for kano, ing champuradong ating halong
tuyo. Siyempre, piyaluyeng malat, ang popeng mayumo, sweet and salty arapin. Inkomento na pong Rosalina Atayde, nilagang kamote, mani, mais, ampo paing, peka mabilis sa pamangan kayang bungyato, baluya po na ano ya. Sopas! Ay, kanyama na po yung mapaling sopas, king kauran Itang masabo-saboyan ba't di nan mendita ka pamintang pompatis, kanyama na po yung sopas ayan. Ako di nan kay paminsan sang. Aliwa ko talaga balo aliwa ko naman talaga galo. Ije Ives, Sale Native, Batkeng, Siping Bale. Ay rugo, penaya parugong maglutong Sale Native yung kayang Siping Bale. Pero, impong Sale, balo ko yung Sale, balo ko talagang original yung Kapampangan. So, rin kaya katamo pong, karin pong kababayan tamo kay Miyaliwan lugar king probinsya, potang maputala kini, bala mo, manyaman karela, potang makatakman lang sa les. Tuko ba Henry Juanta lang makanyang keng bataan Itsolalalu. Tsolalalu, Lelut bitis manok. Ay, ating kong kilala, ding Mamangon family, kiyang pulong-bulo ang Alicity nuko. Ding bitis manok, gagawan, dopong, balamu, candy. Talagang, balo ko rin, chicken feet, talagang delicacy sa puren, lalo na po karing kinsaina, Pero, ako pumisaning mga na bitis manok, kaya po hanggang nanggawan da ka na akong, oy, mga kang bitis manok, ay ako balo, ako minsan Pero, totoo po yan. So, lalalo, manyaman, ing lelot, bitis manok. Taglos-taglos yung lamang mong padala rin kaya kayong komento kin topic, question of the day, at basan tala po rin. Pota, pati na po rin kaya kayong greetings, pa-birthday, nano naman po rin. Siyempre, sambit lang tala po rin kaya katamong programa. At bago po natin simulan ng kwentuhan, narito po ang mga malalaking balitang Central Luzon. Napakaswerte dahil isang mananaya mula sa Angeles City ang nakakuha ng jackpot prize na 37.2 million pesos sa Megaloto 645 draw. Nakuha ng lone bettor. Ibig sabihin, mag-isa lamang siya. Ang winning combination na 17, 23, 31, 10, 21 at 14. Ano kaya ang combination na to? Mga birthday ba ito, ha? Nitong Lunes lamang, February 20, 54 na mananaya naman nakakakuha ng second prize na nagkakahalaga ng 32,000 at 2,841 naman ang nanalo ng third prize na nagkakahalaga ng 1,000. Ibig sabihin ba nito, itong bilang na ito, mayroon silang tigo 1,000 at yung iba isa naman talagang kahit papano, meron kayong panlibre sa Jollibee. Pero congratulations po sa lone winner! Palato naman dyan, kabalen. Fernandino Robotics Team na nagwagi sa Robo Sports Tournament 2023, pinarangalan ng San Fernando Local Government Unit. Inihayag po ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag ang kanyang suporta sa grupo ng mga junior at senior high school students ng Information and Communication Technology High School ng Barangay Sindalan. Ito'y matapos hirangin ang mga ito bilang isa sa mga nagwagi sa De La Salle Medical Health Sciences Institute Robo Sports Tournament 2023 na ginanap nitong February 4. Kinilala ng alkalde ang ipinamalas na husay ng mga mag-aaral, gayon din ang halaga ng pangibigay suporta sa mga ito bilang mga susunod na henerasyon ng Fernandino. Tinugod din umano ng Kaluwag ang panawagan ng mga estudyante na magkaroon ng tulong pinansyal para sa mga software at hardware na kailangang gagamitin sa mga susunod pa nilang proyekto. Samantala, inaasahan naman na muling lalahok sa isang robotics competition ang mga estudyante sa FIRA Robo World Cup Philippine Preliminaries 2023. Gayon din sa Youth Robotics Convention na gaganapin sa University of the Philippines, Diliman. Yung pong sinasabi nilang hardware hindi po yung hardware na bilihan ng mga gamit,
kung kayo nang magtatayo ng bahay or what ha, yung hardware po na yun may kinalaman ho sa IT, yung software at hardware. And good luck sa ating mga kababayang Fernandino. Sana you bring home the lechon. Inilabas na ng Miss Universe Philippines itong Sabado, February 18, ang top 40 candidates na maglalaban-laban para sa corona sa pageant na gaganapin ngayong 2023. Kabilang sa 40 kandidata ay 3 kinatawan mula Central Luzon na hindi lang ganda at talino ang ipapakita, ngunit pati ang kanilang talento, determinasyon at puso para masungkit ang inaasam na titulo. Kabilang sa 3 pambaton ng rehiyon ay sina Princess Anne Marcos mula sa Bulacan na nagtapos ng Bachelor of Science in Industrial Engineering sa University of the Philippines, Silliman. Pasok rin si Christine Julian Opiaza na tubong Zambales na nag-aaral naman sa Lyceum of Subic Bay at isa ring host, model at content creator. Habang pambato naman ng Pampanga, si Mary Angelique Manto na nagtapos ng kursong AB Communication Arts mula sa University of Santo Tomas at nagtrabaho bilang courtside reporter ng ABS-CBN Sports in Action. Nakatakdang ganapin ang Coronation Night ng Miss Universe Philippines 2023 sa darating na Abril. Ito na ang ika-4 na edisyon ng prestigyosong beauty pageant na pumipili ng kandidata ng bansa para sa Miss Universe. Habang ito naman ang unang edisyon na pipili ng mga kandidata para sa Miss Supranational at Miss Charm Philippines. Pero alam ko, naglabas ng atas, yung may-ari ng franchise ng Miss Universe organization, na alam ko parang Thailander yata siya, no? Na parang sinasabi niya, ang mga lalahok sa Miss Universe ay dapat sa Miss Universe lamang lalahok. Alam naman natin, sa mga nagdaang edisyon ng Miss Universe, yung mga ibang runner-ups, sila rin ang pinapadala natin sa ibang mga beauty pageants, international beauty pageants. So tingnan natin kung anong mangyayari dito sa development na ito. Samantala, handog ng National Historical Commission of the Philippines Museum of Philippine Social History o MPSH ang isang libreng spoken word poetry workshop ngayong National Arts Month. Pinamagatang Kawatasan, Kasaysayan, Kapalsintan, Writing and Experiencing New Forms of Poetry. Gaganapin ang workshop Sabado, February 25 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon sa Audio-Visual Room ng naturang museo sa Angeles City. Katuwang dito ng MPSH ang Performing Arts Group na Paper Soul. Resource speakers ang mga resident artists ng grupo na sina Jerome Baladhay, Arlene Salonga at Remy Tulabot. Layo ng workshop na maituro ang kasaysayan, epekto, kung paano ito isulat at i-perform, maging ang kahalagahan ng spoken word poetry sa kasalukuyang panahon. Dito rin papatunayan na ang naturang art form ay higit sa mga hugot na nakasanayan ng mga manonood. Para sa mga nais mag-register, maaaring magtungo sa Facebook page ng Museum of Philippine Social History. Ito pong ating kasamahan na si Arlene Salonga, talagang magaling yata itong makata. Baka pagdating ng panahon, siya na ang kapalit ni Francisco Balagtas. Ha? At abangan sa ating pagbabalik ang iyo pang anunsyo dito lamang po sa Topic. Recording in progress.
nagbabalik po ang programang Topic. Happy anniversary kay Art and Marisa Dizon. Tito Art and Tita Marisa, happy birthday po sa inyo. Ay, anniversary pala. Kamali ako, parang nahahalata tuloy na gutom na ako. Sana'y magluwat pa ang iyong pagmamahalan sa isa't isa at gabayan ng Panginoon ng inyong pag-iibigan at masidhing pagtitinghinan bilang mag-asawa. I-bless pa ko sana ang inyong pamilya at magmahal kayo hanggang gusto nyo. Happy anniversary, Bapang Art and Tita Marisa Dizon. Samantala, basahin na po natin ng ikalawang batch ng inyong mga komento sa ating topic question of the day. Nang manyaman ka na Pachekauran. Ako, hopefully pag sa mismong panahon ng tag-ulan, palagay ko, mauulit-uli ang topic question of the day na ito. Ano bang inyong mga komento? Basahin nga po natin. Si Luis Maria Umlas. Sinigang, mapababi, baka, manok, o kaya paro, kanyaman. Pero nung i-rank ko rin, ako mas burike, sigang paro, number 1. Sigang babi, number 2. Ang pong sigang baka, number 3. Nadjiyan, ano palagay mo ka rin? Manyaman niya talaga yung sigang paro, lalo sa pakyang mustasa. Til-til ng patis na yun. Nga kasi bawal kong maparas. Very good answer, Luis Maria Umlas. Luigi Octaviano, beef pares. Nako, Boss Luigi, any time of the day, malyaring beef pares yan. Lalo na karetang alam budget talaga. Detang lulub, baranon, panto nanda rin, beef pares. Detang mumuling istumbengi, isong maranop nala. Beef pares mo naman yung karelang painto na, itang kanila akong pisa na Archie, Kagawad Archie Ramos, King Santa Ines Bacolor, atin niyang paresan, King Bulawon, manyaman niya naman yung pares na. Talagang isto mapalipaling sabo, kauran, manyaman niya, beef pares. Number 2 niya siguro kasi burikos sinigang. Yung sopas kaya, nanyang rank na. Inesti Santiago, ay ni, sabo balatong ampong tuyo. Pero rin Kapampangan balo ko, istong embalatong nanuyang Aldo, ulaman o asanan. Biyernes. Basta ka no biyernes, ing ulam, balatong, ampo pang Gigi. Pero inesti, burina, sabo balatong, ampo pang tuyo. Dingaliwa naman yung papartner da, kim balatong, lalo na rin taga Bacolod, sabo balatong, ampo pang paksi. Nano kaya lasay tane, pero manyaman pa mo rin mamangan. Inors Andasan, sopas, lelo tugak, lagang baka o buntok babi, magule, til patis with lara, kanyaman po yan, Ma'am Nors, ing nasi po kaya, makanano karakal, Ma'am Nors, itong makanyaning kaya kayong ulam na, itong kauran. Pauline Alfaro Dizon, paksing likawak, ampong singling. Mabawang talagang ideng likawak, Bala mo, exotic la naman, ning paksing likawak kayo, uling malareng likawak, keti Pampanga, talagang, palo ko, 300, 700, minsan ding kilo na ning likawak, pero manyaman la po rin papaksi. Lalo na retang mataba at yan, Talagang balo yoring manyaman nakakanan song kauran, lalo na po yung Ma'am Pauline. Salamat po sa inyong mga komento. Basta tuloy-tuloy niyo lamang pong ipadala ang mga yan. Samantala sa puntong ito, bigyan daan naman po natin ang mga anunsyo sa ating community billboard ngayong araw na ito. Malugod na ipinababatid ng Public Employment Service Office o PESO ng Provincial Government ng Tarlac na magkakaroon ng on-site job fair sa darating na March 6, 2023 kasabay ng pagdiriwang sa ika-150 taon na anibersaryo ng pagkakatatag ng probinsya ng Tarlac. Samantala, para sa lokal na trabaho, mahaharing magrehistro sa www.vantagehunt.com
para makakuha ng express code. Para sa overseas sa trabaho naman, magrehistro sa https://onlineservices.dmw.gov.ph, tumawag o mag-text sa mga numero na makikita sa post na nakaugnay nito sa FB page ng Provincial Government ng Tarlac. Samantala, bilang pasasalamat ng Philippine Integrated Fire Protection Organization o PIFPO Tarlac Chapter sa patuloy na pagsuporta sa kanilang mga aktibidad, isang libreng webinar ang kanilang gagawin para sa mga early registrants sa FDA's compliance with the Fire Code IRR requirements online technical seminar na gaganapin sa March 26, 2023. Ang lahat ng mga magpaparehistro ay makatatanggap ng Zoom meeting details sa loob ng 7 araw bago ang webinar. Sa mga interesadong dumalo sa online technical seminar at nais ma-avail ang free webinar, mag-register na sa February 26, 2023. Ang Association of Structural Engineers of the Philippines Incorporated sa pakikipagtulungan sa ASEP Region 3 Subcommittee ay magsasagawa ng 2-day seminar sa Structural Evaluation and Retrofit of Existing Buildings sa darating na March 17 at 18, 2023 sa SMX Clark, Pampanga mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ang seminar na ito ay face-to-face at merong registration fee na 5,500 pesos. Sa mga interesadong dumalo rito, lalo na po sa mga engineers natin, magtungo lamang po sa Facebook page ng ASEP at hanapin ang post tungkol dito. Para sa iba pang detalye, makipag-ugnayan lamang sa ASEP Secretariat na sina RSC 3 Chair Engineer Erwin Kiambao sa numerong 0917-1254-352 at kay RSC 3 Vice Chair at Vice Angeles Chapter President Engineer Jordan Taniedo sa numerong 0995-3208-458. Matapos ang 2 taon mula noong pandemya, muling magbabalik ang isa sa pinakainabang sports event ng mga Angelenyo, ang Angeles City Palarong Panlungsod 2023. Kabilang sa mga aktibidad sa sports event na ito ay ang 2023 Inter-Barangay FIBA 3-on-3 Basketball Tournament Boys and Girls, Inter-Barangay Girls Volleyball Tournament, Citywide Boys Volleyball at libre lamang po ang registration sa sports tournaments na ito at meron din itong kasamang libreng uniforme. Para makasali, basahin lamang ang mga mahalagang rules and regulations at reminders na makikita sa Facebook ng Active Sports o Angeles City Training Intervention through Virtual Sports. Ang mga mananalong kupunan o atleta ay mag-uwi ng cash prizes, medals at trophies. Ang deadline ng submission para sa mga nais sumali sa sports event na ito sa Angeles City ay sa March 13, 2023. Kaya't mag-register na po kayo. Sayang naman, libre ang registration, libre ang uniforme. Tapos kung mananalo, may premyo pa. Abay, talagang sasali ako riyan. At sa ating pong pagbabalik, makipagkwentuhan po tayo kasama ang ating mga karyon mula Tarlac na lumahok sa 2023 Southeast Asian Games Qualifying Swimming Event na ginanap sa New Clark City nitong Pebrero. Manatili kayo rito sa ating programa at magbabalik ang topic.
At nagbabalik po ang programang topic. Happy birthday po kay Rowie Aguas de Solo. Sana po naging masaya ang inyong araw ng kaarawan kasama ng inyong buong pamilya, mga mahal sa buhay. And syempre, lahat sana ng inyong mga birthday wishes ay matupad. Sana maganda at mahalaga. Mahal ang naging mga regalo ng inyong mga anak na sina Denmark, si Denver at si Chino. At patuloy po sana kayong bigyan ng malakas sa pangatawan ng ating Panginoon. Ingatan kayo at ang inyong buong pamilya ilayo sa anumang sakit at kapahamakan. Mabuhay ka hanggang gusto mo, mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Rowie Aguas de Solo. Samantala, alamin pa ho natin ang inyong mga sagot sa ating topic question of the day. Nang manyaman ka nan, Pache Kauran. Kasi napakahirap pa no? Ang hirap basahin, no? Lalo na pag ganitong oras. Kasi nakakagutom yung mga komento ninyo eh. Si Gerald Marcelo, Aros Caldo Dars. Bap na mo, peka Dars mo ko pa. Ampong mapaling pandesal, saka may lagukan, ing marimlang Coca-Cola, kanya manatanitan eh. Aros Caldo, kompleto ya, tinyang bawang, sang, paminta, pati sampung kalamunding ne. Kay ba't tiltilminti natin yan, manatanitan eh. James Hilario III, deta puking palengki na titindadang tinapa. Yung tinapa, ako kang buri kang tinapa, itang tamban. Ako buri ko rin tamban. Ako buri ko na naman yung tinapang bangus, lalo na retang alang suksok. Kasi, pero din nating tinapa, masuksok ay itang salinas, balo ko masuksok yan naman ito. Hanggang tamban, masuksok yan naman. Pero manyaman niya kasi linam ng tinapa, kanyaman da rin tinapa. Kay ba't sabayan niya palang kay, talbos kamuti, nyaman na ken. Alan John Antonio Maniago. Oy, koyan naman halo-halo, itanda kalyelo. Kauran rugo, magalo-halo ka. Pero sige, pagbigyan na ka, Boss Alan. Potang magalo-halo ka kauran, siguraduhan mong makasulod kang jacket. Lambert Lingat, suwam mais, ampo pang tuyo. Nyaman natin ken, suwam mais, ampong tuyo. Talagang ing tuyo, mawawala itong kauran, isto kasing kauran, masakit yung mamalingkin, o kaya pupunta kayong tindahan. O kaya munta na kang tindahan, sali kang tuyo, salwala pa metong balot tuyo. Til-til miyang kamatis, so kaya aslam, solve na ka. Ani Turla, siyempre, lelot with tokwat babi, tsaka sopas soy. Talagang tokwat babi, di man tokwat baboy, Manyawan talaga. Biyasa ko talagang mag-partner pamangan, Pero king kauran po, tagalang manibayo la rin pakibat so, netin ko ang alimamburi.
ng manyaman kanan, istong kauran. Maraming salamat po sa inyong pagsagot sa ating topic question of the day. Tuloy-tuloy nyo lamang pong ipadala ang mga yan, pati pong inyong mga pa-shoutout, pabati, at mga kahit birthday yan. Ha? Para yung mga may birthday kapag ginrit natin, regaluhan nyo, kaya manlibre sila sa inyo. Ginanap ang SEA Games 2023 swimming qualifying event itong namang nakaraang February 16 hanggang February 19 sa New Clark City, Tarlac na nilahukan ng 188 manalangoy mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ang mga nanalo dito ay magiging kinatawan ng bansa para sa 32nd Southeast Asian Games na gaganapin po sa Cambodia. Ngayong araw, kilalanin po natin ang dalawa sa ating mga karyon mula Tarlac na lumahok sa nasabing patimpalak. Ibabahagi sa atin una ni Timothy Ram Kapulong, ang finalist sa National Swimming Trials, ang kanyang karanasan rito. Magandang araw sa iyo, Timothy. Welcome sa topic. Magandang araw po. Ayan, mukhang si Timothy nakapagsimba na. Hindi masyadong halata. Ha? Pero Timothy, katulad ng mga naging bisita natin sa ating programa, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na i-greet, batiin, i-shout out lahat ng gusto mong batiin kasi baka magtampo yung mga yon. Madalang ka lang lumitaw sa TV tapos, Timothy, lumabas ka pala sa TV, ba't di mo naman ako binati? Go ahead with your greetings, Timothy. Magandang araw po sa mga supporters ko, parents ko nanonood ngayon, mga titas, titos ko po, coaches ko po, and to my classmates po, and teachers, and friends. Okay na ba yun? Sana wala kang nakalimutan. Kung hindi, magtatampo sila sa iyo. Pero huwag kayong mag-alala sa mga hindi nabati ni Timothy. Kayo naman po ay nasa puso at isipan pa rin niya. Kasama din po natin si Trixie Ortiguera, medalist sa National Swimming Tryouts. At syempre, Trixie, welcome sa topic. Kumusta ka? Good morning po. Okay lang po. Ayan, so Trixie, siguro narinig mo naman yung ginawa ni Timothy, ni Tim. Bibigyan din kita ng pagkakataon ngayon na i-greet, batiin, i-shout out lahat ng gusto mong i-greet kasi baka magtampo yung mga yan kung hindi mo sila babatiin sa TV. Sana wala kang makalimutan. Go ahead, Trixie. Shout out po sa family ko, friends, teammates, coaches, for the support. Thank you po. And really appreciated ko po yun. Oh, di ba? Magaling mag-greet itong dalawang ito kasi wala silang binabanggit na pangalan. Bangkanita, alargong magtampo para walang mga magtampo sa kanila. Pero unahin ko na kay Trixie, syempre, ladies first. Trixie, ikaw ay nag-aaral pa rin ngayon? Opo. O, kumusta ang pag-aaral, ha, Trixie? Okay naman po. Ayan, ako rin, okay din ako, Trixie. Ano ba yung mga favorite subject mo sa pag-aaral besides swimming? Filipino po, science. Ayaw mo ng math, ha? Trixie, ayaw mo ng math, ha? O, ito namang si Timothy. Timothy, feeling ko, katulad ni Trixie, nag-aaral ka pa. Saan ka nag-aaral, Tim? Nag-aaral po ako sa College Dawsburg. Alright. O, kumusta naman ang studies mo? Katulad ba ni Trixie, ay okay lang din? Ayos naman po. Ayan. O sige, umpisahan na natin sa kwentuhang swimming. Okay? Tim, papaano ka muna naengganyo sa paglangoy o sa swimming? Nung bata po ako, mahilig po kami magbakasyon sa mga Tagalog. So, kaya nung summer po, nung 2017, summer swimming lessons po ako. Tapos tuloy-tuloy na po ako. O, di ba? Bago pa lang yata si Tim, ha? Sabi niya, nag-swimming lesson siya ng
2017. Ano ba ang natutunan mo sa iyong swimming lessons? Mahirap ba ang swimming lessons, Tim? Sa simula lang po mahirap. Pero sa lahat naman po ng bagay, sa simula lang po talaga yung pinakamahirap. Ayun, simula lang daw. Sa totoo niyan, ako, hindi pa ako, ano lang ako, parang yung natural swimming lessons lang. Basta wag malunod, yun ang alam ko sa swimming. Pero itong si Trixie, ikaw, papaano ka nagsimula sa swimming? Bata ka pa lang ba, mahilig ka na rin mag-swimming sa batsa, ha, Trixie? Tinuturuan po kasi kami dati ng ninong po namin, kami magpipinsan. Tapos po, nag-start po siya nung in-enroll po kami ng parents ko sa swimming lesson po. Ayun. So, pareho pala kayong nag-swimming lessons. Kayo bang dalawa, magkakilala? Trixie and Tim? Ha, Trixie, magkakilala kayo ni Tim? Opo, teammates po kami. Okay. Sige. Pero sa schools ninyo, meron ba kayong sinasalihan din na competitions noon sa schools ninyo? Ha, Trixie? Wala po. Wala. So, ano na yung mga competitions na nasalihan ninyo? Ikaw muna, Trixie. Meron pong nationals na Clara Apo, which is regionals po sa Region 3. Tapos after po nun, may palarong pambansa po. Tapos sa international po, yung CH, Southeast Asian Age Group po, nung 2019. And yun po. Yun. How about you, Tim? Nakasali ka na rin ba sa ibang mga competitions? Sa school nyo rin, wala ring mga swimming competitions? Basta ibang competitions outside school ba ang sinalihan mo, Tim? Opo. Nakasali rin po ako sa Clara and Palarong Pambansa. Nakasali po ako sa CH group nung last year po, 2020. Okay. Pero nais kong malaman, paano kayo nakasasali sa ganitong mga competitions, no? Sino ba ang nagbibigay sa inyo ng information or naghihikayat sa inyo na merong ganitong klaseng competition, sumali kayo? Tim, sino yung nagsasabi sa iyo na merong ganitong klaseng competition sa kailangan mo salihan? Minsan po coach, sinasabihan po kami about sa competitions. Prepare po kami. Tapos minsan po naririnig ko na lang po kay Papa ko. Trixie, ito bang competitions na ito na sinalihan mo noon? Ano ba, meron bang mga premyo ito? Ano ba usually yung mga premyong nakukuha nyo sa ganitong klaseng swimming competitions, Trixie? Usually po wala naman pong prize. Mga medals lang po. And depende po if bibigyan ng incentive ng mayor, ganun. Yun man. Palagay ko, kailangan talagang manalo para bibigyan ka ng incentive ng mayor ninyo dyan sa inyong lugar. Pero Trixie, later on, ito bang mga competitions na ito ay nakatulong upang sa later development mo bilang isang swimmer? Opo. Depende po kasi sa result. Makikita niyo po if need mo mag-improve pa and mag-training pa lalo. Okay. Tim, siyempre hindi sa lahat ng pagkakataon parang ikaw ang napupunta sa first place, no? Ano ba yung ginagawa mo kapag medyo kinakapos, no? Or hindi ka nakakakuha ng placement sa mga competition na sinasali? Ginagamit ko po yun as motivation to do better in the next competition po. Diba? Itong mga ating batang atletang swimmers, no? Talagang napakarami na nilang karanasan sa kanilang sports na nilalahukan. Pero sa ating pong pagbabalik, makikipagkwentuhan po tayo sa dalawa kung kumusta ang kanilang naging karanasan sa katatapos na lamang na qualifying event para sa Southeast
Asian Games. Huwag ho kayong aalis at babalik pa po ang programang Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Kasama pa rin po natin si Trixie at si Timothy, ang ating mga kabataan na sumali po recently sa SEA Games qualifying event dito sa New Clark City sa Tarlac. Uunahin ko naman kay Timothy ngayon. Timothy, papaano mo ba pinaghandaan itong qualifying event para sa Southeast Asian Games natin? Nag-train ko kami Okay. nag-training po kami after classes namin. Tapos, nung once po, nag-training po kami ng umaga. Tim, ang ano ba ang pagda-diet kasama sa pagte-training, ha, Timothy? Di po kami sinasabihan ng coach, pero opo, kasali rin po yung diet sa sa training. Kasi kapag marami pong nakakain, bibigat ka po and mahirapan ka pong lumakas. Kaya dapat po kontrolado po yung kinakain. O sige, sana banggit mong yan, Timothy, na kailangan palang mag-diet, ha, sa larangan ng swimming. Ha. Ito ang tanong ko sa iyo, Timothy, ha. Tapos siguro si Trixie tatanungin ko rin mamaya. Paano naman ako, isang big boy na malakas kumain, pwede pa rin ba akong mag-swimming o lulutang lang ako na parang salbabida, ha, sa pag-swimming na yan, ha, Timothy? Pwede pa naman pong lumamay kahit anong size or weight. Nasa training lang rin po. Ayan, alam mo, pinapalakas mo ang loob ko, Timothy. How about you, Trixie? Nabanggit ni Timothy na kailangan mag-diet. Ikaw ba, nagda-diet din? Parang sinasabihan niyo kung kailangan ko na rin mag-diet, ha, Trixie, upang makapag-swimming ng maayos. Oo po. Need po talaga ng diet since nagre-rely po yung katawan sa energy and dapat yung kinokonsume po natin is magagamit natin ng maayos sa training. Ayun. So parang itong feeling ko, itong energy ko sa katawan, walang pupuntahan. Trixie, meron ka bang iniidolong swimmer? International o local man? Trixie? Si Kaylee McKeon po. Backstroker din po sa USA. Ayan. Speaking of backstroker, ibig sabihin ba ang backstroke ang paborito mong event sa swimming? Yes po. Ayan. How about you, Tim? Anong iyong paboritong stroke naman sa swimming? Favorite stroke ko po freestyle, pero everyone's favorite po naman yung second favorite ko po is butterfly. Kahit mahirap po naman. O yan, ha. Alam niyo po kasi iba-iba yung sa stroke sa swimming. May freestyle, may breaststroke, may backstroke, no? Pero ako, kung ako magsiswimming,
doon na sa lamesa, ha? Sa lamesa ako yung swimming ko kasi doon ako, ang gagawin ko sa lamesa, front stroke. Nyam, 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 nyam. Kain lang ng kain. Nyam, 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 nyam. Sanay ako sa ganong klaseng swimming. Pero, Trixie, kamusta? Kamusta yung pagsali niyo dun sa competition natin sa Tarlac? Kamusta yung naging experience nyo? Masaya naman po. Maganda yung unexpected nga po yung results since konti lang po yung time to prepare. Pero nagulat din po ako na may i-improve pa po pala. And masaya din po since marami pong support na natanggap. Okay, how about you, Timothy? Kamusta yung experience? Siyempre, I think this is your first time also, Tim, no? Kamusta yung experience sa pagsali sa qualifying event for SEA Games? Masaya naman po. I got to, nakita ko po yung mga magagaling na swimmers na nakasama ko po doon. And, Hindi ka ba, Tim? Hindi ka ba parang na-intimidate nung, ang dami namin, ang dami palang magaling na swimmers. Hindi ka ba na-intimidate dito noon? na-intimidate naman po kasi 15-year-old po nakikisali po sa mga malalaking swimmers. Pero kokontrolin na lang po yung mindset bago lumangoy. O, di ba? Nakita niyo yung previous picture ni Timothy, ang daming medals, pahiram naman. And for Trixie, ano ang lesson, no, na natutunan mo doon sa sinalihan yung competition? Kasi siyempre, this is a national event, no? And I think you were not able to qualify, hindi kayo nakasama for the SEA Games. Pero ano ang lessons na masasabi niyo natutunan niyo sa competition na ito? Kahit po may nakuha ko, may feel for rin pa rin po mga ates na mas mabibilis sa akin. And ayun po, kailangan ko pa po mag-training to be able to qualify. Yun. And Timothy, what's your next plan? Timothy, after joining the SEA Games qualifying event, ano ang plano mo ngayon? Preparing for the next qualifying event or may ibang competitions ka pa nasasalihan in the future, Timothy? Since nakita ko po yung mga katawan nila, I need to get bigger pa po and train harder. Yun naman pala. Kailangan to prepare talaga tong si Timothy. How about you, Trixie? Anong susunod na plano? May po kami, Clara, this March. Tapos palarong pambansa po. Ayun. So malapit na rin yan. Pero Trixie, para sa mga kabataan natin na gustong sumabak sa ganitong klaseng sports, no? Kasi at a very young age, sumasabak na kayo sa malalaking competition. Ano ang nais mo munang i-impart o advice sa mga katulad mong kabataan na medyo basic lang pero nais nilang maging magaling sa larangan ng swimming? Sa lahat po na gustong maging malakas and magaling, ipagpatuloy lang po yung training. Kasi doon talaga po nahasa yung isang athlete. And kailangan po talaga na may puso pag lumalaban o nagpo-training. Kasi ito po yung nagpapalakas sa atin, manalo man o matalo. Yun, parang basketball lang, no? Parang puso, dapat may puso. Yung pusong hindi yung puso ng saging, ha? How about you, Timothy? Ano ang iyong maipapayo sa mga kabataan ngayon? Alam ko, mayroon akong mga pamangkin, no, na mga swimmers din. And nagko-compete din sila sa iba't ibang mga competitions katulad ni Sachi at saka ni Ram Viray, no? Ano kaya ang maipapayo nyo sa kanila? Mapapayo ko lang po kapag nagte-training, kahit gano'n man po kahirap, pagpatuloy lang po. And, lagi po dapat may disiplina kahit di po nagte-training. Like yung kanina nga po yung pagkain and pagtulog, dapat po may 8 hours of sleep. Yun po. Diba? Parang holistic talaga yung
ipinapayo ni Timothy. Actually, yung hinihintay ko yung salitang disiplina. No? Kapag ikaw ay nagte-training, dapat may disiplina. Kapag ikaw ay kumakain, dapat may disiplina rin. At kapag ikaw ay sasabak na kompetisyon mismo, dapat ka dyan, nakapokus ka, disiplinado ka rin. No? And syempre, kung ganun ang inyong magiging tema, talagang malayo ang mararating ninyo. Congratulations muli sa inyo, Trixie and Timothy. Sana pagdating ng panahon ay hindi lamang sa SEA Games ang inyong sasalihan, mapa-Olympics at World Championship ng swimming ay makasali kayo. Baka kayo ng susunod na pumalit sa magagaling na swimmers katulad din ng Michael Phelps sa talagang humahakot ng ginto sa Olympic Games. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating programang Topic. Sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia Calaguranda kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo. CLTV 36, atin to.